May panibagong episodes ang Siklo ng Enerhiya ngayong 2023. Na-launch ang mga ito kamakailan ng Knowledge Channel Foundation at ng Department of Energy noong September 7 kasama ang mga mag-aaral at guro mula sa DepEd Taguig City at Pateros. Ang Siklo ng Enerhiya ay isang educational program para sa Grade 8 at Grade 10 Science na tumatalakay sa pinagmumula ng enerhiya, sa papel ng DOE bilang tagapamahagi ng enerhiya sa buong bansa, sa kung paano makatitipid ng enerhiya at sa kung paano maging mga tagapagtanggol ng responsableng paggamit ng enerhiya. Ipinakilala sa mga bagong episode na ni-launch si Ella, isang masunuring batang babae na pangarap ay maging inhinyero. Kasama ang pamilya niya, natutuhan niya ang pagtitipid at responsableng paggamit ng enerhiya. Sila ay mapapanood nyo ngayong September 13, every Monday, Wednesday, Friday, and Sunday from 3:40 p.m. to 4 p.m. during Grade 10 Science Block Program on Knowledge Channel. Kasama rin sa okasyon sina Undersecretary Felix William Wimpy Fuentabella, dating DOE Secretary Zenaida Monzada, Director Patrick Aquino, CESO 3, Chairperson ng Gender and Development Technical Working Group, Ms. Lina Lopez, Knowledge Channel Foundation's President and Executive Director, Mr. Edric Calma, Vice President and Director of Operations ng Knowledge Channel Foundation. Para sa latest updates, bumisita sa knowledgechannel.org.